Brown, ang tulin tumakbo. Parang ang gaan. Salamat po tayo Mento and like and share po. Yun mga kamba, welcome back to my channel. Ang tatalakayin naman natin ngayon mga kagamba, yung tinatawag nilang crab spider. Yung tinatawag nilang crab spider mga kagamba, hindi masyadong kalakihan yan. At maraming klaseng uri ng crab spider na yan mga kagamba. Yan, nakikita yan malimit sa mga damuhan, sa mga sariwang dahon, at saka hindi gumagawa ng sapot yan mga kagamba. Tatakot nga ako minsan dahil biglang tumatalon yan eh. Yun eh, makamandag yan. Sipin mo kung inilaban mo sa normal na gagamba eh, pipitikin lang niya pero nanginig na yung kalaban niya. Ganun katindi ang binom niya. Pero hindi nangangagat ng tao yun mga kagamba. Yung dahon at sariwa na birding-birdi, doon ko lagi nakikita yan. Minsan naghahanap ako ng gagamba sa araw. Pag may nakita akong nakatuping ganon, titignan ko kagad, buklating kong dahan-dahan na ganyan mga gamba. Nakikita ko siya nandoon sa loob. Nakaganon lang yan. Iba't ibang uri yan. May puti, may verde, may brown. Yung brown, ang tulin tumakbo. Parang ang gaan, parang transparent yung katawan nun. Maraming uri yan mga gamba. Yung crab na yan, mayroong may sungay sa parang talangka nga yung likod niya, mayroon namang walang bukol, mayroon namang nakakatakot yung itsura. Pero sa experience ko dyan, wala pang nakagat yan nagagamba na tao, yung gagamba na yan. Ang dali lang hanapin yan mga gamba, nasa mga sariwang dahon lang yan, hindi yan gumagawa ng sapot, dyan lang yan. Yung nakabilot na ganyan na dahon, pag anong ganon lang yan, minsan lalabas yung paa niya sa kabila, minsan sa kabilang ganon, pag ginalaw mong ganyan. Pinipitik namin nung araw yan, nung bata pa ako. Pinipitik namin yung dahon, yung talsik siya, patay siya. Kasi nga ayaw namin kunin nga yan mga gamba. Yung sinasabi nilang crab spider na yan. Iba rin ang tawag yan sa scientific name yan. Girapitik ba ang tawag nila dyan? Iba-ibang tawag na yun. Ang tawag naman sa amin yung gagambang inchik kasi maputi, maputla siya eh. Yun ang uri nung spider crab na yan, crab spider. But ibang lugar din yan, kahit saan lugar sa Pilipinas mayroon din yan. Basta't sariwang dahon at karamihan yan sa tag-ulan, marami. Katag-araw, bihira yan mga gamba kasi sa mga sariwa lang yan. At saka pag tag-ulan, kaya dumadami yan. Pagkain yan nung pipit, yung laging nandyan sa ilalim ng puno, na maliit na ibon na tingala ng tingalang ganon, nalipalipat-lipat siya ng sanga. Yan yung hinahunting yan mga gagamba. Minsan ipapakita ko sa inyo ang video minsan may maispatan ako pag napunta akong probinsya. Yung pipit na yan, iba yung maya, mas maliit yung sa maya, yung mga mayang bahay, mas maliit yung pipit na yon, na maliit na ibon siya na nandyan lang sa mga sanga-sanga lang. Makikita mo lang gumagalaw yung sanga pero may ibon palang maliit. Yun yung tumutuka sa mga gagamba na nasa sa bandang taas. Pero pag may nakita siya sa baba, biglang dadapo sa baba yan. Ang bilis ng paningin yan, ang tindi ng paningin yan. Kaya yan ang umuubos din ng gagamba. Iba rin yung tarat. Yung tarat naman, yan ang umuubos ng gagamba doon sa mga palayan, sa bukid. Yung ibon na pipit naman sa mga kakahuyan yon, sa mga bakod-bakod ng bahay, sa likod bahay, sa harap bahay, yan, nandyan lang yan. Nung araw, nung bata pa ako, yung paborito kong tiradurin. Ang daring tiradurin niya kasi andun lang sa mababang puno yan. Ayun mga gamba. So, yan ang uri ng pirapitik na sinasabi o spider, crab spider. Yan. So hanggang sa muli na pagtalakay natin mga kagamba ng mga kagamba, uusisahin natin at bubusisihin natin lahat ng klase ng uri ng gamba.
hanggang sa muli, papasalamat pa rin tayo sa mga nagmamalasakit ngayon, hanggang ngayon sa atin. So maraming salamat sa inyong lahat na nagmalasakit sa akin mga kambal. Maraming salamat, hanggang sa muli. Hi! Subscribe po Kinta Mindo. Like and share po. Bye!